Di kapay nalpas. Mga kapay lang. Naimas eh. Mga nisunod. Sirok di palalik. Ado pa'y bunga na ni. Oh. Di kapay nga nalpas. Namang naimas apang panangan mo. Awan dyan bagyo datoy. Awan? Awan ninang. Ay, handam mo. Ayan. Awan nakita ko kakawit Putas kasi. niya, wag yun na. Nalami si Jay, mayat di weather? Tata? Ay. Oo. Ha, kasi kapudot na? Haan, nalamiis nila. Tudo-tudo pa yung ate, malam. Wow, the busel. The busel is here. Have to take the busel. Paulitan ka kahit mo. Pangalan na. Oh. Ang mukas sila kanala. Ah, sige. Ingat ka dito, wag. Na? Love you ko naman. I love you ka na kung nanininang. At may nagbababawi na. Tingor din ah. Napintas din na ragsak. Napintas siya balbalin. Kaito tayo si puso tayo kanako. Wow, the busel. The busel is here. Have to take the busel. Paulitan ka kahit mo. Pangalan na. Oh. Kapang kano nagpakan sa ti kaninang manok. Kami ninang panpanangan na ni oh. Ano na ta? Joanna. Palali. Amo ti palali? Amo na palali? Amo na ninang naimas ka nung arad ko na. Oh. Siyempre umut dya ka na dadato, umut dya bagyo di. Bima ba kami may dyan ni rooftop tatay. Tagsuka ko nanininang so nga. Tagbugong palali ko na bima ba kami. Ah. Greek record na. Greek record mo ni Ninang, di dyan cellphone na. Wala siyang kalat. Grabe ta. Bagoong. Nabanglo nga bagoong. Tapos suka. Nga dati sili na. Palali man continue ti palali dito San Andres, Sanchez Miracle yan. Ni Christy. Yum. Next. Si Hana. Magpapinsan ng mga ito. Ano yun? Suka? Sumikat ka na suka. Yes. Wow! Asin. Talaga nga more fun in the Philippines. Yay! It's so nice to stay here in the Philippines. So hot outside. Nakapudpudot jay ruwar. Sorry! Pasilip. Makikita dito yung trabaho. Say hi, kuya. Hi kuya! Hi ading! Naggagagot da dito. Handa tayo makikita. Oray ko na ni. Teka. Hi! Hi! Namamansi ka naman. Nagaray ka. Ay. Nagkabkabaw. Hanay pakita mo dito. Tapos ka amin. Wala pa ng salt. And then, Ito na siya pag nag-flower. Yes. Ito na siya Kami mo pag tayo. Dito kasi mo ne. Ito mo ne. Put it here. Kuha pa ako ng salt. Kuha pa ako ng salt. Wow. Yan, si Christy. Mahulog siya. Look! Jaden. Jaden. There. Okay, bye! Sige! Fresh air! Bibit
Di kayo alright ah. Nakayan! Nagpudat! Kabigat mo siya. Wala. Kaya pa, Hana? Kaya. Ito'y tayo. Ang full dati. May talag picture na po doon na yan. Kaya mayat na nga pagpicturan ni. Patay kumagsapa. Picture i. Kaya banget eh. From Mr. What's your name? I don't know. She forgot. Ang kabaw ka nun. Sige, sige, sukman. Itibukan niya ka picture ko ah. Okay. Ay, may maskaw. Tasty gayo ba na yun? Ibano. Hanggang pa yung nakaramanan kasi no? Sampay. Di ala ang bulong na ngayon ng air. Kasto iti manganti octopus. Pwedeng hili. Pugita saya Tagalog, di ba? Pugita. Inihaw. Inihaw, pwede na. Isaw-saw iti. Anya dati naramid mo sausawan. Sibuyas, asin, luya. Naglaing dati chef ko. Tapos yan. Sausaw man yun. Madel pa So, kailan? Ay, naka-video? Akap kape kami, ada kami dito igiti farm. Dati ni Diti kiniwara no. bats ko, my childhood bats. Principal Madeline. Hello. Doon, Malto. Kan my ipag, very sweet ipag. Catherine Agtang. Hello. Hello. Hi. Hi. Bulan balata. Ito di kakadwa amin eh. Dete Castana, Suero na, Allah. Dakam diti Sanchez Mira, Bong Awan, Pangyan. Overview ti Taltalon, more fun in the Philippines. Hello.